20 meters plus 15 meters. I-add natin siya. So, gagamitin natin siya sa ISP main provider ng ating hotspot bendo. Dua. Then yung gagamitin natin guys, ito para sa pangdugtong heat shrink. Ayan, baklasin na natin to. May color coding naman to guys, hindi kayo malilito. Kung sa red nyo din ilalagay. Kung sa sa white, dun din sa white ilalagay para hindi na kayo malito. Yan o. Kita nyo naman. Then dito din. Tignan natin sa kabila. Yan yung color coding niya. Hindi kayo nyan guys malilito kasi yan. Same lang sa sa isang UTP cable. Ayan. Sa green. Yan, umpisa na natin. I-cut lang natin to. So ayun na guys. Make sure nasa color coding yung pag magdudugtong kayo nito. So double check nyo muna kung tama ba yung color coding niya. Sa red, sa brown, red, ayan, white, blue, light blue, green, light green, then brown, ayan. So okay naman. So, ayan.
ano na natin, i-cover na natin ulit ng heat shrink yung abang natin dito. Nakaabang, lagay na muna natin dito. Then para make sure na hindi siya mapapasukan, puluputan siya natin ng electrical tape. May tendency kasi pag napasukan to ng tubig is pag nabasa yung mga copper wire niya is hindi na gumana, at saka mag shortage yung natin, yung paglalagyan ng modem. So okay na yan. Ayan. Almost nasa 35 meters na to. 15 meters at saka 20 meters. So hanggang dito lang muna yung video natin, mga bossing. Then kung nagustuhan mo tong video na to, like and share mo din sa iba para matuto din silang magdugtong or mag DIY kung wala silang pang crimp. Ayan o. So DIY lang to. Working na yan, magkabilang dulo. Working na to. Salpak sa internet, salpak sa may modem na isa or yung router na access point. Depende kung anong paglalagyan ninyo. And magdugtungan na yan. Then yung color coding lang is tandaan nyo. So guys, ito try na natin. Ayan. Eh kung pero tapos niya ako, di mo pagkaro sa pagkabot yung oras na wala kita eh. Okay niya ako. Basahan. Ayan, tingnan natin yun. Arin.